Hello guys! Good evening. Mag-unboxing po tayo mula sa Jennas Fashion. Jennas Fashion. Tingnan natin. Kasi ko yan sa damit eh. Guys, itong tingnan nyo, ganda ng tela nato, tingnan nato ito, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Guys, ipapakita ko mamaya ito. Isuot ko tapos ipapakita ko sa inyo. Ganun lang ano niya. Tela. Magandang tela niya. Saka design diba? Tapos may freebies siya na hand cream. Green tea na lotion. Ang dami nitong mag-ano. Si Jennas Fashion ng ano, freebies. Brown. Siguro ano to? Eyeshadow. Tapos sa buhok. Essence sa buhok. Tapos Misha Cold Perfect Cover. Oh, thank you. Be, thank you. Jennas Fashion, thank you. Ganda ng mga tila, guys. So, good evening, guys. Welcome to moonhayongvlog. Guys, kung binili ko sa Jennas Fashion na mga damit. So, ito po yung isa. Lagay ko maganda to yung fit niya. Kulay, ano siya? Peach. So, ito guys, yung pangalawa. May panari na siya. Parang ganda ng fit niya guys. Ang ganda ng pagka-fit niya. Kasi 4'11 lang ako eh.
Mababa. For 11 lang ako. Isot ko yung sandals. Ito guys yung pangatlo. Saan yung ano nyo, yung gusto nyong bet nyo? comment. Comment nyo sa baba. Yan, parang madilim yung ano ko. Cellphone. Wala siyang tali. Tagay ko lang. Pwede siyang alisin. Alisin ito. May ikwenta ako sa inyo guys kung bakit ganito ako sa swabang sa damit. Bili ng bili. Dito alam ng mister ko na bumili naman ako ng damit. So, pag alam ito magagamit na yan. Yan ba guys? Ganda. Garty rice siya guys, garty rice. Ang ganda rin ng tela niya. Palitan ko ulit ng iba para makita niyo. So guys, ito ang pang-apat. Ito siyang off-shoulder. Shoulder to guys. Ayan, ito rin ka. Pwede yung off shoulder. Ito din guys. Pero halos parang Isang ano siya, ano? Isang style. Maria Clara na tayo guys, Maria Clara. Jennas Fashion. Jennas Fashion. Maganda din siya. Ito maganda rin. parang alam mo kung model na. Model na dwarf. Guys, ito din. Maganda din ang fit niya guys. Ganda. Maganda yung tela niya. Maganda rin yung tela niya. Off shoulder din siya. 2, 3. Pero ito yung pinakamarami ngayon. 8. Kasi naalis yung pagod mo ba? Parang gift ko na rin sa sarili ko sa pagod ko. Pagod puyat. Ganun. Para maalis naman yung alam mo naman yung pagod mo, di ba? Parang ano ko na yung sa sarili ko.
Nagbata-bata na tayo, guys. Oh, bini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. So, ito na lang ngayon. Tabi ng Ito mustard. Mustard. Ganda siya kasi yung belt niya dito. Parang may belt na siya. Sa bewang. You can't even get in. Leg out. Ito guys yung sa Jennas Fashion. Yung damit. Ito. Tapos ito yung ibang kulay. Ibang kulay. Yung isa. Tapos ito may tali siya. May tali. Abangan nyo ko guys sa ibang TikTok ko ang ibang mga damit suotin ko. Ang gaganda guys ng mga tela niya. Tapos ito. Ito guys. Ako rin, magaganda talaga siya. Magaganda. Paano magaganda, guys? Ito, shirt. Dress pang siya. Mini dress pala, mini dress. Shirt. Mini dress. Ang dala. Thank you for watching. Guys, live. Wow, naka. Yung kulay ito, di ba? Hindi nyo lang huwag siyang i-off sugar. Gusto nyo lang i-ganon. Medyo yung asawa nyo na strip to. Di ba? Ganon yung malaki. Kung gusto nyo medyo labas ang brown, ganon. The last. Ito guys yung last. Yung last. 3 colors siya, di ba?
Maganda siya lahat guys, yung nabili ko lahat. Ngayon na, 8, magaganda siya lahat. Mamaya mag-ano pa ako. Mag-vlog din ako. Thank you guys for your watching and please subscribe my YouTube channel, moonhayongvlog. Ito lang yung nakayanan kong i-vlog. Yung sa in-unboxing ko sa TikTok. Ito lahat yung sinuot ko ngayon. Magaganda lahat guys, pati yung tela maganda siya. Thank you guys for watching. And then see you on my next vlog. Thank you. Thank you. Bye bye. Thank you. Thank you very much. Thank you. Shout out nga pala sa mga babaeng cute dyan. At saka cool. Kulang sa height. Oh,